ginpanindugan sang Malacanang nga wala sang lamod pamulitika sa desisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga tugutan ang Bureau of Internal Revenue kung BIR nga ipasa sa Senate Impeachment Court ang tax records ni Vice President Sara Duterte. Sunod kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, ginimo sang presidente ang pag-aproba at mangod ginakinahanglan ang legal nga proseso agud mapagwa ang kamatuoran sa impeachment trial. Lakip sa ginpasaka nga mga dokumento ang tax records ni VP Sara amuman sa iyabana nga si Attorney Mans Carpio kag sa iban pang nga negosyo nga ginakabig nga may kang tanan sa ilang nga mag-asawa. Kung ano ang sinasabi ng batas, kung ano ang proseso, susunod po ang Pangulo. So kung yan ang sinasabi po at kinakailangan na magbigay siya ng kanyang approval sa BIR para mabuksan ang tax records nila VP Sara at ni Atty. Mans Carpio, at ito naman ay para sa katotohanan. Hindi niya po ipagkakait ang katotohanan sa ating mga kababayan. Hinihingi po ito ngayon na pagkakataon. At yun po ang sinasabi ng mga nasa Senado. Yan po ang hiniling. Kahit na po si Senator Lacson, yan din po ang ating nadinig. Hindi po magiging hadlang si Pangulong Marcos Jr. sa paglabas ng katotohanan. Ginkumpirma man sang BIR nga nakuha na nila ang otorisasyon sang presidente antes nila gin-turnover ang mga record sa Office of the Clerk of Court antes ang alas 9 sang aga nga deadline nga gintalana sang impeachment court. Para naman kay House Prosecutor Terry Ridon, nagagamay na ang ginahulagan sang Vice President matapos nga sunod-sunod na nga napasa sa Senate Impeachment Court ang mga dokumento nga may kang tanan sa kaso sini, lakip na ang BIR tax records. Lumilit na yung mundo ng atin pong pangalawang Pangulo. Yung pong mga bank records, bank documents ay isa-isa nang isinusumite ngayong araw na ito sa Senado para ho sa Senate Impeachment Court, no? Yun po yung una. Pangalawa, yung pong BIR documents na mag-asawang Duterte Carpio at ang kanila pong mga pamilya ay isinumite na rin sa Senate Impeachment Court. Nagbigay ang Pangulo ng Pilipinas ng kanyang approval para ilabas ito pong mga dokumentong ito. Wala naman ang komento ang defense team kasunod sa abong development. Sunod kay defense spokesperson Attorney Michael Coa, ipahibalo lang og galing nila kung mayara na sang update. Ginatanaw sang kampo ni Duterte ang mga legal nga pamaagi lakip na ang pagdala sang isyu sa Korte Suprema agud kwestiyonon ang legalidad sang proseso. Matandaan nga sa oral argument sa impeachment court, ginpabutyag ni Poa nga nagahimo sa isa ka fishing expedition ang prosecution bangod sa padayon sini nga pagpamilit nga mabuksan ang selyado nga kahon sang Bureau of Internal Revenue nga nagalakip sang tax records ni Duterte kag sang iyabana. Sa piyag nga bahin ng pahayag si Representative Attorney Chel Jokno, isa sa mga House prosecutors, nga yara sa gahom sang impeachment court ang pag-usisa sa mga financial records ni Duterte.